Barkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig ay kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalopyo adasayan kabwasan. Bakteryon lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes. Petsa 3 bulan na Marso 2026. Yadasaray ulo na balitad lokal. Police officer yanan kidnap na minor de edad insigapanla na kaso ed korte. Bakalanor adagto imatindi at court hearing construction worker in Aristo. Laki nawalaan na kason reckless imprudence sa siningkata lapod agtumot imatindi at korte. Unda pagtayo ada saray ulo na balita da nasyonal.
Department of Energy ang ipalapag yung tagay sa petroleum product lapod nagawan gera at Middle East. Korte Suprema agto inabsyaldo sa impeachment ng BP Sara palapag ng Congressman Luestro. DILG Secretary aga nagpag siga iray gobernador singa ginawa na konboy ng Governor Daniel Fernando. House Committee on Justice impalapag to na sufficient inform sa duwaran impeachment ng BP Sara. Oras nila alas 6 9 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye adasaray balita da lokal. Impalapag ng Pangasinan Police Provincial Director Colonel Albert Merculio sa taya impakaristo na 34 anyos siya police officer aka asahan jada Pangasinan ya involved the kidnapping at na serious illegal detention at siyam taon niya ugaw. So aga kukonsintihan na kapulisan banda dala sa City 30 na kabuwasan na pimarunta jada police station na Labrador. So lula o bae na biktima na siyam taon na grade 3 pupil tan kimaraw na tulong ada police station kaya rin na akawat na tawag manlalapod kina na barangay kapitan Jonas Katakutan na barangay Gaseta Bali na Bugalyon Pangasinan. Ya si Katoso ang pasabin na sa may aputo niya yabi so intilak o inalatan intilak dabitlan na barangay tampolya nan responde so women's ana child protection this investigation jada abitlan lugar. Jadi inisyal yung investigasyon na kabataan na sana na Pebrero 26 sa 2026 at oras na alas 6:30 na kabuwasan. Legal niya manakar so minor de edad. Ya biktima pasimpweta dabong niya na lapo at garita. Jada barangay Lawi sa Labrador, Pangasinan. Timunda so andiket ya luluganan. Jada gilig na karsada tan na inlugan na o nilokosan sa puerta nabitlan luluganan bigla nintulak so biktima ya minor de edad jad loob na luluganan tan na pinabatik na suspect sa bitlan na luluganan sa may biktima so man uyag-uyag tan na manakis jad loob na luluganan bangbalot mareen so abitlan na suspect na nakasibilara at abitlan na lugar intelekto niya so biktima. Jada ginawa ng investigasyon ya tinapatan na subbiktima ya in kwanto na akasulong na PNP uniform sa bitlan na suspect ya walad bunagya yurungan sa may biktima so inibaan na guardian na DSWD social worker ya ang isigap na kaso kaya rin na aberber sa bitlan na suspect panamaglay na saraya impresentan litrato na police officer jad nandurungan na police station asumpalan na investigasyon inggan ng PNP Provincial Director Police Colonel Merculio eraya
personnel na Labrador Police, kaiba sa PNP personnel na Integrated Monitoring and Enforcement Group o IMEG Luzon Field Unit, Tansuala Municipal Police Station, Yamanggawa na verifikasyon at pikakabat at dabilan suspect nanggawa na spot inspection si PNP Provincial Director of Police Colonel Merculio yadsatan yung inspection sa may minor de edad si katoy inibaan na guardian to niya na DSWD social worker yad loob na luluganan no panon sa posisyon to niya akabatan so abitlan na police officer nan akumpirma so identity na suspect tampol yan aresto so abitlan suspect sa ng Pebrero 27, 2026 sa may minor de edad kaiba so inato niya kaiba mat so PNP Provincial Director Colonel Merculio tan PNP personnel na Labrador so imapirang jada Prosecutor's Office jada Bali na Lingayen pian formal sige pa so kaso laban at abitlan suspect. Makalanor adagto imatindi at court hearing construction worker and arrested oras na alas 6 na ngarem jad barangay Poblacion D Bali na Tayog Pangasinan sa rayo operating unit na Tayog Police so ang arrested 23 anyos wala asawa residente na barangay Agno Bali na Tayog Pangasinan inaresto sa bitlan suspect Makalanor at biskag na warrant of arrest sa impaway na korte lapod kasong panagtakaw yawala da criminal case number 9728 yawalay pizza to na Agosto 12, 2025 tan si katoy yung gangan na korte yamampiansa da kantidad na 10,000 piso sa may suspect sa wala da kustudiya na Tayog Police Station. Jada Baloy na Bani Pangasinan inarestumat sa na Bani Police so laki na agmot imapirang at korte sa may suspect sa wala naka asawa residente na barangay ang babae at bilang Baloy si katoy na aresto lapong biskag na warrant of arrest yung pagsab na korte Makalanor da kason reckless imprudence resulting to slight physical injury wala da criminal case number 10312 dan si katoy gangan na korte mampiyan sa kantidad na 2,000 piso si katoy natas wala da kustudiya na Bani Police Station. Naringalan ere katubukulan niya balita da lokal antes tayo nanda pagdasarag balita nasyonal wajan ere pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Tumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 6:17 ng umaga, 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Hindi inabsuelto ng Korte Suprema si Vice President Sara Duterte kaugnay ng impeachment complaint na inihain laban dito noong nakalipas na taon. Ito ang nilinaw ni House Committee on Justice Chairperson Jerbil Luistro bilang tugon sa kumakalat sa social media na binubuhay muli umano ng Kamara ang impeachment complaint laban kay VP Sara gayong nadesisyonan na umano ng Korte Suprema ang merito ng kaso na idineklarang unconstitutional umano ito. Sinabi ni Luistro na ang ruling ng Korte ay limitado lamang sa konstitusyon na 1-year bar rule at hindi tungkol sa merito ng kaso na nag-aabsuelto sa Vice Presidente sa reklamo laban dito. Inihayag pa ni Luistro na ang impeachment ay hindi dedesisyonan ng panel sa mga nagte-trending na opinyon sa social media, kundi ibabase sa ebidensya ang deliberasyon alinsunod sa konstitusyonal na tungkulin para pakinggan ang anumang reklamo ng impeachment na inihain laban kay VP Sara. Samantala, idineklara nitong Lunes ng House Committee on Justice na may sapat na forma o sufficient in form ang dalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kasunod dito ay pinapurbahan din ng komite ang kaapat na reklamo. Ngayong Martes, nakatakdang pagbotohan ng komite ang sufficiency in substance sa third at fourth impeachment complaint. Isinantabi ng komite ang unang complaint sa gitna ng mga question kaugnay ng posibleng paglabag nito sa 1-year bar rule. Ang unang impeachment complaint ay inihain ng Makabayan Block noong February 2. Ang ikalawang impeachment ay inihain din ng February 2 pero binawi ito ng mga complainant at endorser sa pagdinig kahapon bago talakayin ang sufficiency in form ng mga reklamo. Magugunita na sa Supreme Court ruling noong July 25, 2025 ay nilinaw na walang anumang impeachment ang maaaring ihain bago ang Pebrero 6 sa 1-year bar rule at ang paghahain ng Makabayan Block ng reklamo noong February 2 ay isang uri ng paglabag dito. Walang inaksayang oras si Senate Committee on Migrant Workers Chairperson Senator Raffy Tulfo matapos na balitang sumiklab ang serya ng mga pambobomba sa Middle East nitong Sabado, February 28. Kahapon ay agad nagkasanang emergency meeting si Senator Raffy Tulfo sa mga ahensya ng gobyerno na may direktang access sa pagmamonitor ng sitwasyon ng ating mga kababayang OFWs sa iba't ibang bansa sa gitnang silangan. Una sa mga itinanong ni Senador Tulfo kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak ay ang sitwasyon ng mga OFW at ano-anong mga nakalatag na contingency plan kung sakaling mas lumala pa ang kaguluhan sa Middle East. Tinatayang may 2.5 milyong OFWs ang nagtatrabaho at nakakalat sa Middle East countries. Kabilang narito ang mga bansang Israel, Iran, Kingdom of Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, Bahrain, Oman, Kuwait, Jordan, Iraq, Lebanon at Syria. Sa panayam ni Senador Raffy Tulfo kay Secretary Kakdak, sinabi nitong mahigpit ang pakikipag-ugnayan ng ating gobyerno sa ating mga embassies at consulate sa Middle East upang tiyakin ang kaligtasan at kapakanan ng bawat Pilipino. Isa pa sa tiniyak ng Senador mula Isabela at Davao ay ang availability ng sea-air assets ng ating pamahalaan sakaling ito ay kailanganin. Ayon sa Armed Forces of the Philippines,
Naka-standby na ang isa nilang C-130 passenger and cargo plane bilang parte ng contingency plan na ide-deploy sa Middle East sakaling kailanganin ng agarang mass repatriation. Dagdag pa ng AFP, naghihintay na lamang sila ng direktiba mula sa DFA para ito'y ma-execute. Samantala, mahigpit ding pinapamonitor ni Senador Rapi Tulfo kay Secretary Kakdak ang mga kababayan nating turista na na-stranded sa mga airport sa gitna ng kaguluhan at iminungkahi na ibigay ang karampatang assistance para sa kanila gaya ng pagkain at accommodation sa hotel sa abot ng kanilang makakaya. At sa iba pang mga balitang nasyonal, inihayag ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na hindi dapat maghari-harian ang mga gobernador. Kaugnay ito sa nagdaang mga reklamo hinggil sa convoy ni Bulacan Governor Daniel Fernando sa North Luzon Expressway o NLEX na ang pinakahuli ay ginawa umanong pangaharas ng mga tao ng gobernador sa Presidential Sun sa naturang expressway. Una rito, hiniling ni Fernando na irespeto na lang ang nangyari at okay na yun. Ang issue na ito ay sinasabing road rage ay malinaw na nagpahayag ang Malacanang tungkol dito at ang LTO. Irespeto na lang. Pahayag ni Fernando sa kanyang speech sa Bulacan Provincial Capital kahapon. Sinabing noong nakarang linggo ay pinatawag ni Remulla si Fernando at nang magkaharap ay pinagalitan ito dahil sa nangyari. Samantala, inaasahan na ng Department of Energy o DOE ang pagtaas sa presyo ng langis. Bunsod na rin ng tensyon na nagaganap sa gitnang silangan. Ito ay ayon kay Energy Secretary Sharon Garin. Inihayag ito ni Garin kaugnay ng nagpaulat na pagsasara ng Strait of Hormuz na isang mahalagang ruta na dinaraanan ng malaking bahagi ng supply ng langis sa buong mundo. Bagamat hindi niya direktang sangkot ang Pilipinas sa tensyon sa Middle East, apektado rin nito ang inaangkat na mga produktong petrolyo ng bansa. Tiniyak naman ni Garin na sa kasalukuyan ay masusi ng sinusubaybayan ng DOE ang antas ng supply ng langis. Ayon pa sa kalihim, ang prioridad nila ngayon ay matiyak na may sapat na supply ng langis ang bansa upang maayos na mabalanse ang supply. Alinsunod niya sa patakaran, nire-require ang mga oil companies na mag-maintain ng minimum na 30-day stock. Nagpatawag na umano si Garin ng emergency meeting sa mga oil companies upang matiyak na tumatalima ang mga ito sa patakaran. Sa iba pang mga balitang nasyonal, patuloy ang pagluwa ng laba at pagbuga ng abo ang Bulkang Mayon sa nakalipas na 24 oras sa Bicol. Ayon sa PBOX, sa ulat ng PBOX, ang pagdaloy ng laba ay naitala sa 3 gulis ng bulkan. Sa may Basud na may 3.8 kilometers, gayon din sa Bonga na may 2.6 kilometers at sa Misi na nasa 1.3 kilometers. Nagtala rin ang bulkan ng 25 volcanic earthquakes, 392 rockfalls at 18 pyroclastic density na current signal sa uson at nakikita ang crater glow. Nagkaroon pa ng pagluwa ng nasa 2,327 na tonelada ng asupre ang bulkan at katamtamang pagsingaw na nasa 200 metrong taas mula sa crater ng bulkan na napadpad sa timog kanluran at pamamaga ng bulkan. Bunsod nito, patuloy na pinagbabawal ng PBOX ang pagpasok sa 6 kilometers radius permanent danger zone at paglipad ng anumang uri ng aircraft sa ibabaw ng bulkan dahil sa banta ng pagguho ng bato, pag-agos ng lava o pagtilamsik ng mga tipak ng bato. Katamtamang pagputok at pag-agos ng lahar kung may matinding pag-ulan sa paligid ng bulkan.
At sa pinakahuling balitang nasyonal, iniutos ng Makati Regional Trial Court Branch 147 ang pagpigil sa mga ari-arian at bank accounts ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy na nahaharap sa iba't ibang kaso. Batay sa 12 pahinang Asset Preservation Order, saklaw nito ang 12 bank accounts, 37 real properties, 25 na mga sasakyan na kinabibilangan ng 2 fire trucks, isang fuel tanker, isang Cessna aircraft na pawang nakapangalan kay Kibuloy at ng the executive pastor ng Kingdom of Jesus Christ. Nakakita ang ng sapat na batayan ang korte para isyuhan ng preservation order ang mga bank accounts at ari-arian ni Kibuloy. Ayon sa korte, kahit nagharap ng mga testigo na nagpapatotoo sa mga ikapu o tights at mga handog o love offerings si Kibuloy at Kingdom of Jesus Christ na kanilang natanggap, hindi naman nakapagpresenta ng katibayan na sumusuporta rito. Nilinaw ng korte na ang Asset Preservation Order ay pansamantalang remedyo upang pangalagaan ang assets habang nakabinbin pa ang civil forfeiture proceedings at hindi forfeiture. At sumayin nyo ang ating mga pambungan almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:30 na po ng umaga. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dami yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Siklista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First and Last Canvassing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium, March 16,
Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Precreat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medalo, Coras Manor and Garden, Balik Kabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School. Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. at Mapandan Auditorium. Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malikit at Mapandan. Pandan Festival 2026. May K at Mapandanyan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmale, Paborito. Bukalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Nandiyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:36 ng umaga.
Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig, Yakabuasan, Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Yakabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timagti, Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Martes, petsa 3 sa buwan ng Marso 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, sumbong, reaksyon, pwede kayong tumawag o mag-text sa pamagitan ng ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. At sa ating pong Facebook, live na live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, aha. Uy! Masaya ang mga opisyal ng barangay kung sila ay magkakaroon ng lakbay aral sa ibang lugar. Sapagkat makakapasyal sila, magtipon-tipon sila, pero gamit ang pundo ng barangay. Yung sinabing lakbay aral upang makapag-aral. Oo. Hindi yung magbulakbol. Oo. Ang lakbay aral ay isang programa ng mga opisyal ng barangay upang sila ay matuto yung may adapt yung mga best practices sa ibang lugar tulad ng paghahanda sa sakuna o epektibong pamamahala. Management. Yan, sila raw ay sumusunod sa mga alituntunin ng DILG upang matiyak na produktibo at naayon sa batas ang kailang aktibidad. Siyempre, ang lakbay aral ay isang matagumpay na programa. Dahil sa mga pagpapahusay, sa mga kaalaman, mga opisyal, at sa pamamahala at pagtugon sa mga issue at mga problema. Pagkakaroon ng network sa iba't ibang barangay para sa posibleng yung collaboration at tinatawag. Dapat may layunin ang lakbay aral. May malino na layunin na makakatulong sa pag-unlad ng kani-kanilang barangay. Ayan, at pag-aralan ang tamang paggamit ng pondo na naaayon sa panuntunan ng gobyerno. Nabanggit mo ang paggamit ng pondo. May isang bayan dito sa Pangasinan. Ang mga barangay officials naglabas ng kani-kanilang pondo sa barangay para sa kanilang gastusing lakbay aral dyan sa may Davao. Davao City. Layo-layo, ang pagkakalam ko, naka-schedule noong October 2025. Ngunit ilang bisis na napospon at itinuloy itong buwan ng February 2026. Ang masaklap dito, bawat opisyal ng barangay nagbayad ng 38,000 pesos per head. Per head? Per head. Nakapag-fully paid sila noong October. Tapos yun nga, nabanggit mo, postpone. Ang tanong, saan napunta ang pera na ibinayad ng mga barangay official? Bakit hindi sila nakapagbayad ng hotel accommodation? Ang dapat sa 38,000 pesos? Hindi naibayad sa hotel? Ang dapat sisihin dyan yung nag-arrange ng hotel o yung tinatawag na coordinator. Sinasabi daw ng coordinator na wala daw hinawakan na pera. Coordinator na hindi humawak ng pera.
akin eh. Bakit eh? Kaya Coordinator? hindi nabayaran ang hotel. Oh, Na tinutuluyan ng mga barangay official. oh, saan daw ang pera? Saan napunta? Bakit hindi nabayaran ang hotel samantalang nakapagbayad na ang mga barangay official? Ang sinasabi nila mismong ang Liga President ang humawak ng pera. Ganun ba? Oo. Nayari Daw sila. daw. Nayari sila kung binigay kay Liga President. Kaya hindi nakapagbayad ang coordinator sa hotel accommodation. Ngayon, ano yung sumunod na pangyayari? Hindi daw sila pinalabas. Hinold sila sa hotel. Oh. Aalis na sila, hindi pa nga sila bayad. Anong ginawa ng ngayon? Anong ginawa? Magdala na rumog, may Liga President na. May Mayor Damot, ang gapoy pibabali to. Paano yung Kababaing, irarate tagaditan. anong ginawa ng Ginawa ng coordinator, nanggawa promissory note. Bayaran to sa ramay yung susublay iran agaw. Ay kung 38,000 na bawat isa, ipagpalagay natin 10 yung pumunta, pati yung mga kagawad at saka yung mga sekretary, etc. Kung 10 yan, sa bawat barangay, Kunyari lang yan, sample mo lang yan, sample na pwesto lang yan. 380,000 na pesos na yan. I-multiply mo kung yung barangay na yan, 30. 30, kunyari lang yan. Kunyari lang. Nabilang ng barangay. 30 sige. barangay, kunwari lang. That is 11 million. Wow, katong. Ang laki. Sa 10 lang Sa 10 lang yan. 10 na pumunta ba? Kasi ang kasama po dyan, supposed to be 7 kagawad, At saka, isang kapitan. Kasama si treasurer at saka si secretary. Happy ka na naman 10. 10? 10. Aba? Oo nga no. 10. 10 nga. Kaya nga, 30. 30. For example, 30. di, 380. magiging 11 million yan. 11 million. Assuming na totoo ang pinarating na ulat na kinuha daw nung Liga President yung pondo dahil siya na daw ang magbabayad ang sabi doon sa coordinator ko ay sige, i-coordinate mo sa may airfare, may hotel accommodation, Travel expenses. may expenses, bla bla bla. Tana may for the boys. Ay, wala for the boys. Aba! Ano kaya yung for the boys? Prepare mo, may doon tuloy na booking na bawat bawat lakbay bulakbol, lakbay aral, kung magkano ang inilabas sa barangay, ay may ano pala yun, may pitik. May pitik. Arithmetic. May arithmetic ibabaga. Arithmetic. May pitik pala dyan. Hindi, siyempre, kikwintahin nila kung magkano yung nagastos, magkano yung mapupunta, 38,000? Ito rin amin dyan sa may mangkukulikte kwartaya hanggang ganito may Liga President, pero aliwan sa may coordinator. May coordinator, literal na nakikoordinate sa pamasahe sa aeroplano, sa hotel, yung accommodation. Siyang nag-ayos lahat. Pero ang pera hindi niya hawak. Dapat supposed to be hawak ng coordinator niya kasi bayad dito, bayad doon. Diba? Ang gaputa. Nasaan na yung pera? Natuloy. Yung kanilang punta sa Davao. Aba, nung pauwi na sila, hindi sila pinalabas ng hotel. Dahil yung mga barangay kapitan. Hindi pa nabayaran. Dahil hindi bayad yung kanilang hotel. Saan napunta yung 38,000 pesos each? Siyempre, may unladitan, alangan na agani akabayar. Kasi naglabas sila ng pondo sa barangay. Naglabas ng pondo sa barangay at binigyan sila ng ultimatum kung anong date. October yun. Dapat fully paid. Si kamot, biyahe ka, dito na Davao, alangan na agkanin ng bayar, ya kapitan. Kaya nga. O reka kagawad. So, ibig sabihin, they are fully paid. Fully paid. Ang problema, yung hotel, hindi na bayaran. not paid. Ang masaklap dyan kung totoo nga na yung pondo ay napunta doon sa Liga President, kung totoo,
maaring maharap ng mga kasong kriminal at administratibo tulad ng malversation of public funds batay sa Article 217 ng Revised Penal Code at paglabag ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. wala naman reklamo. Wala naman reklamo. Noong ka po, takot na. Uy, balita ako kung Takot na, tura pinapangkulan niya sa Hindi, sasakyan. ang nakarap kong balita pinarating na daw sa 8888. Okay. Oo. Yung pwedeng idagdag doon sa sinasabi mo pag inireklamo yung dishonesty Oo. o yung grave misconduct, pwede rin yun. Oo. Maaring magresulta ng Pagkakakulong. disqualification o tanggalin sa kanyang posisyon, Oo. parang ganun. Ayan, hindi na siya pwedeng humawak na naman po sa gobyerno, di ba? O kapag ang isang opisyal ng pamahalaan ay nag-abuso, naglustay o nagnakaw Abusado si Rin. ng pampublikong pondo, maaaring sampahan ng kaso. Bakit? Hindi naman siya nagnakaw eh. Yung bang Paano nila sasabing nagnakaw? yung bang kinuha niya, anong tawag mo doon? Na-misplace lang siguro yung pera. Ganun ba? Oo, kaya pagdating doon, ay, hindi na naman Nasaan yung pira? Ay, na naman ibabayar eh. Oo. Ang taing gatong kulabat di magkulay kinay. Sa laki ng pira? Ang gatong kulabat di madabay na slot machine. Kaya nga so, yung mga yan pwedeng kasuhan. Pwedeng magsampa. Pwedeng magreklamo. Sinong magrereklamo? Kaya nga, kung may kumpira. Ano nang nangyari doon sa reklamo sa 8? Hintayin natin ang investigasyon nila. Di ba? Gaya mo ala. Dahil, Pati pundo yung barangay Pundo ng bayan pati yan. kwartay Sinamar. Sinamar. Seminar. Seminar, manaya. Nanunutan ko sa atin, Sinamar. Diba? Wala tayo lakbay aral, Sinamar. At yan. Hindi, seminar. Seminar. Antuya. Seminar. Eto ba, paring Dennis, bakit magpapakalayo-layo pa sila? Kaya nga Pwede naman dito sa Pangasinan. Marami namang mga tourist spot dito. Maraming magagandang pwedeng puntahan dito sa Pangasinan. Maraming mga hotel. Maraming ang nagpupunta dito sa Pangasinan. Yung pera ng Pangasinan, dito lang sa Pangasinan. Diba? Dito lang umikot. Diba? Sabi Mas mura pa, wala pang pamasahe sa aeroplano. Si kayo magabagabay yung masulad arawi. Gabagabay yung tay. Ang ngali, hangga pulalante project that barangay. Hindi, baka maamoy ng misis. Kung anong ginagawa ni Mister. Hindi, ganun din. Ang tamte barangay official no manggaway kalukuan, asing garo araw manggaway kalukuan tan. Diba? At kin di misis to. Ang gano di talabat at abay na abongay no manggaway kalukuan. Kaya nga, ang gano si kapitan kabarangay to may chiching to. Yung niyakap ng may sakayat ken, inreklamo damo. Diba? Walay nilakap-lakap ton ken. Kabaranggayan to. Hindi, dati naman yung kuwan daw, ano yun? Baka close sila. Kaya nga. Hindi open. Kaya nga, dapat nasampahan na ng kaso yung Liga President kung sakaling napunta sa kanya yung pira at hindi mapaliwanag kung saan pangkulantura. Hindi, dahil paglabag yan ng Republic Act 3019, yung Anti-Graft and Practices Act, maaaring kasuhan sa ilalim ng Section 3, Paragraph E. Di ba? Pwedeng magsampa ng kaso sa ombudsman para sa pagtanggal sa serbisyo o perpetual disqualification. Hindi na pwedeng humawak sa anumang posisyon sa gobyerno at hindi nito makukuha anumang mga benefits kung sakali na siya ay sinampahan ng kasong malversation. Sino ba yung engineer? Yung Liga President na kumuha ng pira ng mga barangay. Sino kaya yan, engineer? Tinatanong mo, hindi mo pa nga binanggit? Hindi mo pa binanggit? Hindi pa nabanggit ba? Yung, yung Liga President na yan? Sino kaya yung... Ang tanong,
Ang tanong, Saang bayan sa Pangasinan? yung Yung naturang mga naglakbay Aral doon sa- nagpunta sa Sinamar. sa Davao Oh. City. At ilang bisis na napuspun yung kanilang lakbay aral mula noong October 2025 at natuloy itong February 2026. Oh. So napakalapit na yun na hindi na kayo mag-isip ng malalim kung anong bayan 'yan. Kilala nyo na 'yan, kayong mga barangay official. Kilala nyo kung anong bayan na 'yan. Kaya't antayin natin yung sumbong doon sa 888 dahil pinarating na daw sa 888 yung naturang reklamo na yan. Sana ay siyempre mga 888 kasi pag sumulat yan yung ipapasa niya dito sa baba. Ipapasa niya sa baba. Sana yung may agarang action din na gagawin. Kung may mga ganyan na investigasyon, utusan niya ang Commission on Audit na i-audit yung naturang pundo. Utusan niya ang DILG dahil under ng DILG ang mga barangay official na mag-conduct ng investigation kung mayroong ngang irregularidad na ginawa yung naturang Liga President. Wag napatunayan. Pag napatunayan yan na mayroong irregularidad na ginawa siyang mga kababalaghan sa pundo ng barangay, pwede na siyang kasuhan. Mayroon ng prima facie evidence. May ebidensya na. May ebidensya. Mayroon ng sufficienting ebidensya. Na pwede nang sampahan ng kaso para matanggal sa pwesto yung naturang Liga President. Kasi hindi hindi basta-basta pala magtanggal ng Liga President. Hindi ano yan. Kasi basta-basta, hindi rin mabilis gawin. Hindi mabilis gawin kasi mayroon silang national president na siya yung magdidesisyon kung karapat dapat bang suspindihin o tanggalin yung isang Liga President. Kahit na dyan sa bayan hindi nila magawa yan, kahit provincial government hindi magawa yan, natanggalin basta-basta o suspendin basta-basta yung Liga President na wala pong approval mula sa national president ng Liga ng mga barangay. Sino kaya, engineer? Yung naturang Liga President. Wala pa si engineer. Nasaan ka? Ngayon mo na pag... Ayan. Bakit butsikik? Bakit butsikik? Butsikik. Yung ba yung Liga President butsikik? Nagkwanta. Ang butsikik. Butsikik. Ayan. Sige. Magandang umaga kay Rinaldo Bungar. Kay Gara Paiso Kasaklang. Magandang umaga. Siguro taga Bimali ito. Kasaklang. Maraming kasaklang dyan sa Bimali Helen Ibasan Labarias. Ito taga Bimali ito. Si Helen Labarias. Si Kathleen Lopez. Kathleen Lopez. Parang artista ito. Kathleen Lopez. Si Merlita Abilia, magandang umaga sa iyo. At gayon din si Marivic Rivera Balason, magandang umaga sa iyo. Si Shari P. Tirado, magandang umaga sa inyo. Ayan. Mula kay Alfonso Aquino. Akala ko Alfonso yung Hindi, iba yun. Sabi ni Alfonso Aquino, anong kaso po
sa sekretaryo ng barangay na bawat kumuha ng barangay clearance o sertifikasyon may bayad. Hindi, meron talaga yan. Okay, kung May mga barangay talaga na may bayad po. correct, kung Nakaano yan, may ordinansa. may ordinansa rin. Oo, No kung may- question about that. Oo, kung may Kung kayo ordinansa, po ay nakakabalita na barangay na hindi nagpapabayad, ay discretion po ng barangay official yon. Oo, Kung ang barangay clearance Oo. ay libre. ayan, kung may bayad, may kanya ordinansa ng barangay. Hindi yan. po bawal yon. Oo, legal po yan. Legal po yan. Legal po yan. Si Jung Abalos, sana maituwid ng DILG ang maling ginagawa ng Liga President. Si Lito Go, isa pa yan na pinakamalaking problema sa Pilipinas, ang ilang korap na barangay officials dapat ipakulong ang Liga President. Ano yan? Sabi niya. Si Norman Feliciano. Kanilang ulang reklamo, kulong yata ang pool. Kaya nga, idaan natin sa tamang proseso. May proseso, ayan. Si Norman Feliciano, ang batas ay may loophole dahil walang napaparusahan, sabi niya. Lydia Bautista, dapat magsampa ng kaukulang kaso ang mga barangay kapitan laban sa Liga President. Tama. Oo, sila yung kumpiyansa na dyan. Oo, kaya't antayin natin kung may tatayo ba, may talagang maglakas loob na magsampa ng kaso laban sa kanilang Liga President. Uy, magandang umaga kay Caramel de la Cruz at Madam Geraldine de la Cruz ng San Carlos City. Sakila. Saan man kayo naroroon, naririto kami. Alam mo na yung mga matutulong para tayo yung kawang-gawa. Siyempre, siyempre, busy kita natin mga yan. abala, Busy sa kailang mga gawain. Good morning po sa inyo dyan sa lungsod ng San Carlos. Clifford Abilia, magandang umaga. Sa ating Abilia. Abilia. Sa taga-Lasol itong mga ito, Abilia. Sa ating pagbabalik, talakayan natin ang epekto ng patuloy na gira sa Middle East. Yan at iba pang mga balita ating tatalakayin, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dame yung Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong.
the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak masarap. Suabe kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Aba, ay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlog, Paborito. bunuan bukid, Paborito. bunuan gese, Paborito. kalmay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:04 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Yakabwasan Pangasinan na ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakterion Lingkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control na nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Uy, magandang umaga kay Majin Akurda, nasa Hong Kong. Pero taga Burgos ito, Burgos Pangasinan kung hindi ako nagkakamali. Mga Nakurda. Iba rin yung Akurda. Oo, Nakurda at saka Akurda. Magkaiba. Aha. Kung meron kayong mga gustong parating pa na mga sumbong, mga reklamo, bukas ang ating linya. Ang ating smart number 0939-100-9931 at saka 0927-9742784. Magandang umaga kay Kuya Bingab Hobiliano. Ben Joby. Dyan, sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Palaging kanyan nakikinig at nanonood sa FB Live natin Magandang umaga po sa inyo dyan. Hanggang ngayon patuloy pa rin ang matinding tensyon sa Middle East.
Matapos ang serye ng mga pag-atake na kinasasangkutan ng Estados Unidos, Israel at saka Iran. Kaya't tayo po ay nagdarasal na sana po ay huminto na. Matapos na yung mga ganyang seryeng Ang sitwasyon ay nagdulot ng malaking pangamba sa seguridad at ekonomiya, hindi lamang sa rehiyon kundi pati na rin sa Pilipinas. Sa ulat sa ulat ng pagkamatay ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei na sa pag-atake ng US at Israel noong Sabado, Pebrero 28, 2026 ay sumiklab yung galit at yung pag-atake ng Iran, di ba? Nag-alunsad ang Iran ng mga missiles at drone attacks sa mga US base at Israel kasama ang pag-target sa mga Gulf cities gaya ng Bahrain, Kuwait, Qatar at United Arab Emirates. Magkakaroon tayo ng crisis sa langis at apektado ang ekonomiya dahil sa patuloy na labanan na ito ang magpapataas ng presyo ng petrolyo sa buong mundo na maaaring magdulot ng mas mataas na inflation, di ba? Ang langis ay galing sa bansang Venezuela. Meron sa Saudi Arabia, sa Iran. Iraq, meron din sa Canada, UAE, Kuwait, Russia. Siyempre dyan sa US, Libya, Nigeria, Kazakhstan, Somalia, meron din sa Qatar, meron sa China. Ayan, maraming airline ang sinuspindi ang kailang biyahe o nag-reroute dahil sa panganib sa airspace, di ba? Kaya't kawawa yung ating mga kabayan na nandoon, naiipit sa gulo. Diba? Ito na, yung nabanggit natin kahapon bago tayo magpaalam. Na may nakaamba na palang pagtaas. 1 sa diesel ay sa gasoline, ang natandaan ko, 1 peso 90 centavos. Mabilis Mabilis Nandito wala naman daw tayong direktang dyan. Kumbaga direktang sa Middle East. Epekto, pero yung dinadaanan kasi nila isinara na. Sinara. Anong bansa ba yun? Yung mayroong part? Yun yung dinadaanan para idaan yung mga petroleum product na galing doon sa ibang bansa patungo dito sa Pilipinas. Kaya malaki ang epekto nito sa Pilipinas dahil tataas ang presyo ng mga yung Strait of Hormuz. Yan. Na isang mahalagang ruta na dinaraanan ng malalaking bahagi ng supply ng langis. Correct. Sa buong mundo. Ayan, So, tumaas na. Tumaas na agad. Yung naturang presyo ng petroleum product. Magkano na yung presyo? 1 piso ang tinaas niya. Yung gasoline 1 peso and 90 centavos. 90 centavos. Almost yung iba naman 1 peso 70 centavos. Hindi pare-pares pero ang pagtataas ngayong araw, eto na. Ayan na. March 3. Bunsod ng kaganapan na gulo dyan sa Middle East. At siyempre, sana hindi tayo magkakaroon ng shortage of gasoline, dahil dyan sa pagsasara doon sa nabanggit mong lugar na dinadaanan. Hindi, ang sabi naman dapat nire-require ng DOE na nire-require nila yung mga oil companies na mag-maintain ng minimum 30-day stocks. Para kung naman sana ang gasolina, tama nga, gasolina ay 1 peso 90 centavos, ang diesel 1 peso and 20 centavos. Sa kerosene naman 1 peso and 50 centavos. Ayan, Kaya't ngayong araw yan, Tuesday. Ngayong araw. Kailan ba yung sumiklab yung gulo? Sabado. Linggo, kahapon, Lunes. Ngayon Martes, ngayon sumipa yung presyo ng langis. Actually, big time to. Big time pagtaas ito. All hike.
Big time oil Biglang, hike. biglang almost 2 pesos sa gasoline. Samantalang nandito yung Ano na tayo, mag bisikleta. Tesla ka na lang. Oo nga. Huwag sanang mababaha. Ano yung mataas na Tesla? Ay, mataas na Tesla, oo. Kaya itong pagtaas ng petroleum product, siyempre, ay talagang grabe ito. Domino effect ito. Siyempre, pag tumaas yung gasolina, tataas din yung naturang bilihin. Yung mga pangunahing bilihin. Kaya asahan natin yan. Dahil sa kaguluhan sa Middle East, maraming overseas sa Filipino workers ang nanganganib ang kailang buhay, kapaborito i-roll. Ang mga OFW na nagtatrabaho sa Middle East ay umaabot ng 2.5, di ba? 2.5 million sa Middle East. 2.5 million. Sa bansang Israel, merong 31,000 OFW, sa Iran 800 sa OFW, sa Saudi Arabia merong 813,000, UAE, yung United Arab Emirates 975,000, Qatar 250, Bahrain 56, Oman 49,000, Kuwait 211, Jordan 41,600, sa Iraq 1,600, Lebanon 14,000, Syria 700. Kaya umaabot yan ng 2.5 million ang nagtatrabaho na OFW, kababayan natin dyan sa Middle East. Pero ang mga OFW ay nasa loob daw ng bomb shelter para sa kailang kaligtasan. Sa mga bansang yan may sila mayroong mga shelter sa underground. Ayan, Kaya iniutos ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Foreign Affairs o DFA at ang Department of Migrant Workers DMW ang paghahanda para sa posibleng repatriation ng mga Pilipino. At kahapon nga diba, pinulong ni Senador Tulfo yung mga ahensya na yan. At siyempre siya yung committee chair ng OFW sa Senado Kaya, si Secretary Hans Kakdak. Ang kanyang kinausap at dapat ay palagi ang may update daw. At minomonitor nila yung kalagayan ng mga OFW sa pamagitan ng pagkikipag-ugnayan sa mga na rin nandoon na mga opisyal, di ba? Dahil sila talaga naipit sa kaguluhan na yan. Walang kamuwang-muwang. Kaya't as of yesterday, yun pa rin sa pa rin yung nasawi na OFW na babae, yung caregiver na sa Mary Ann Dibera, Valenzuela Dibera, na taga bayan ng Basista, Pangasinan. Dahil sa pag-atake ng yung base militar ng US, siyempre nandiyan na yung isa-isa niya no? Isa-isa nila nandiyan na yung ngayon, yung sinasabi nila. Siyempre, ang tinatarget ng Iran, yung base militar ng US. Dito sa atin, meron tayong base militar. Kaya dapat na i-review ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, yung EDCA na tinatawag. Dahil magiging dyan, huwag sana. Baka mamaya magiging target. Huwag sana. Di ba? Hindi naman nangingialam ang Pilipinas yan. Kaya nga Kaya ang layunin daw ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o yung EDCA upang palakasin ang ugnayan militar sa pagitan ng Estados Unidos at ang Pilipinas.
para itaguyod ang yung seguridad at kapayapaan sa ating bansa. Yun daw eh. Kaya't yun, ilan yung kuwan natin dito? Yung base militar ng US. Kung hindi ko nagkakamali, 6 yata eh. Yung inilagay na base militar dito. Nandito yung mga base militar. Yung dyan sa may Antonio Bautista Air Base sa Palawan. So yung basa Palawan lang tampol. Dapat inumpisam dyan Tagoy. hindi, meron pa eh. Yung, Dyan Tagoy. Dito na Sambales. meron dyan. Basa Air Base sa Pampanga. Tan. Sa Benito Edwin Air Base. Sa Cebu. Sa Port Magsaysay sa Nueva Ecija. Sa Lumbia Bay Freeport sa Cagayan. De Oro at Subic Bay Freeport. Yun yung mga kinimabilangan ng mga sites ng base militar ng US. So 6 yan. 6 sa buong Pilipinas. Sa buong Pilipinas, 6 yan. Kung hindi ako nagkakamali, meron yung isinagawang yung prayer rally dyan sa Cagayan doon. Cagayan noon eh. Nagsagawa ng prayer rally. Yung peace rally dahil tinutulan nila yung pagkakaroon ng yung base militar ng US. Pero ilan yung nabanggit mo? 6 yung parang 6 eh. Pero San Antonio Bautista. Nandun na. Basa Air Base. Port Magsaysay. Lumbia Air Base. Mactan. Yung Naval Base Camilo, Santa Ana, Cagayan. Meron pa yun, no? Yung Lalo Airport sa Cagayan. 2. Yung Camp Melchor de la Cruz, Isabela. Balabac Island sa Palawan. Yan. Yan, kaya yun. Hindi lang 6 yan. Ilan yung nabang Siyam ang nandyan. So marami tayo dito. Pero ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, malayo tayo sa gulong nangyayari. Particular dyan sa may Iran, malayo tayo. 7,000 kilometer daw ang layo natin sa kanila. Kaya malayo din na mangyari na tayo ay atakiin ng Iran. Malayo yan. Sana. Huwag nang mangyari yan dahil siyempre kawawa yung mga inusinting mga tao. Gaya dyan sa nangyayari sa Middle East. Kaya't kaunting dasal lang. Tayo pa manalangin na sana po yung mga nangyayari ngayon ay matapos na dyan sa Middle East para hindi tayo kawawa. Although hindi tayo apektado sa nangyayari doon, pero apektado pa rin tayo doon sa pagtaas ng presyo ng langis. Sa mga bilihin mamaya. Diyan tayo apektado. Ayan. Isa lang ang dasal. Dasal talaga. Na sana wag nang sumiklab pa at tumigil na yung nangyayaring sigalot diyan sa Middle East. Ayan. Sabi ni Divina Gutlay, mga sir, ano ang naging dahilan ng pag-atake ng United States at Israel laban sa Iran? Sabi niya. Gumanti lang naman. Ang alam ko dyan yung pinapatigil yata ang Iran doon sa patuloy na pag-usbong ng nuclear weapon at ballistic missile yun ang isang dahilan. Pero ayaw ng Iran kasi. Matigas ang ulo din ang Iran Kaya yun ang isa dyan na motibo kung bakit nagkaroon ng kaguluhan dyan sa Middle East. At tinarget kaagad ng Iran yung mga base militar ng US. Mr. Paraino, bago ang pag-atake, nagkaroon ng diplomatic negotiation, ngunit nabigo ang diplomatic negotiation.
Hindi nga natuloy yung diplomatic negotiation dyan. Ayan ang nangyari. Magandang umaga kay Liga President Boyet Magat ng San Carlos City. Gawin din kay former Liga President Nanding Estabilio. Isama natin si Kap Bob 25. Kumusta ka na dyan? Kapitan Bob, Barangay Kintong, San Carlos City. Ayan. Si Kapitan Islamic Navarro ng Barangay Isla, San Carlos. Magandang umaga. Alice Muñoz, Esther Ramos ng Mangkop, Carasyaw. Gawin din kay Teresita Biala. Makina pala Kapak Soriano. Dyan sa Barangay Jimenez sa Mapandan. Nakita natin kahapon. Good morning. Siya na nga pala, si Kapitan Bernard Antolin. Ng Barangay Jimenez. Good morning po. Good morning. Medical mission nila kahapon. May nag-medical mission dyan. Dyan sa Barangay natin Jimenez. yung detalye. Ayan, Paing Palos ng Barangay Kalawagan na Lawak, Pangasinan. Si Nibramper ng Mabini. Tama? National Nibramper. Yan ang pangalan niya. Perliciel. Ano yung kanta na yun? Si Madam Nida Damasco Layusa ng Alaminos. Magandang umaga. Merlita Abilia. Magandang umaga. Si Mara Meritil Lapid. Magandang umaga. Silvia Romero. Ayan. Mary Grace Migano del Monte. Kagawad Regan Pikilato ng Barangay Barangay Bulag. Kalasyaw, Pangasinan. At ganon din si Kagawad Dio Quinto Peralta at Kagawad PG Peralta. May tutulak datan niya Ken. Kaya mga kapitan, good morning. Good morning. Pero hanggang pumanikin ta, hanggang po confirmation ta. Basta nababalitaan talaba na wala rin tutuon manggabayad sa tanya to. Ayan. Amads Ejo ng Barangay San Miguel. Kumusta na yung barangay secretary dyan? Saan? San Miguel. Yung issue kahapon, wala bang sagot yung kagaway yung tignan natin. Yung secretary? Sasagot na rin yan. Ano ang wala pang update kay Madam Edita Gorospe? Saka amin po natin yung nangyaring singilan daw sa pagpaprocess ng mga binagyong uwan. Naningil daw. Di umano. Itong si Barangay Secretary 100 pesos. Ayan. Ernesto Balikat ng Dasul. Lisa Sim, magandang umaga. Mar Pasqua. Priscilla Amelia Buaga Solis, magandang umaga. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Kay Kagawad Pio Hilomena. Kay Kagawad Jonjong Gabrielio. Kagawad Dumedor Episcope. Si Son to be Kagawad. Hindi na nagpapakita. Alvin de Vera de Guzman. Hindi, siyempre, makukulikta yan. Basura. Kagawad. Busy mo. Busy. Si Kapitan, kumusta? Kumusta si Kapitan Saldi Bauso? Si Madam Anita Rolosta, BSW ng Macabito. At ganoon din ng mga barangay tanod. Magandang umaga. Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, magandang umaga. Kay Dr. Felix Domicilio. Kay Sir Jeprel Abrasaldo, good morning. Si Boss Darwin, magandang umaga. Ma'am Sira Pinoliar, magandang umaga. At Councilor Freddy Pinoliar. Okay, mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Kay Councilor Kyle Arthur Bautista Gaspar. Councilor Elias Villanueva. Councilor Jose Lorisco. Si Councilor Jopi. Si Councilor Mike Season. Good morning, araratan may makukuli. Makukuli. Ang apoy absent. So okasyon programa at barbarangay watan iran na. Correct. Untan tumot si Liga President Paris.
Walang kaparis. Jose Paris ng barangay Nagsaing, Kalasyaw. Magandang umaga. MDRRMO Ed Villacorta. Ayan, magandang umaga. At ganoon din kay former Councilor Gerald Official. Magandang umaga. O kay former Liga President Carlito Dion. Magandang umaga. Si Longhair Joel Calvo. Longhair Joel Calvo. Engineer Art Gaspar ng barangay Ambatel, Kalasyaw. Betul. Gawin din kay Sergeant Esteves at Madam Jubeta Apiado Esteves. Arturo Eustaquio, LGU Kalasyaw. Magandang umaga. Magandang umaga kay Sir Bayana. At magandang umaga sa lahat ng mga taga-subaybay sa kanilang mga tahanan, mga nakikinig sa kanilang mga transistor radio, ang mga nakikinig sa mga gadget, mga cellphone. Magandang umaga sa inyo. At naway nasa mabuti kayong kalagayan, malakas ang pangangatawan. At malakas ang radyo. Ayan. Kayo po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating palatuntunan. Wala na po tayong sapat na oras. Ay, wala na. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknay Bagoy! Dito naman sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Moha.